Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. So, ayun. Gagawin ko is playing slime with my two slime to. Yung aking kagagawa lang na slime. So, yun. Itong plain white, medyo nadumihan na siya. Narumihan na siya kasi plain white nga lang siya eh. So, yun, madilim. Yan, para kasi tipid ilaw tayo. So, pagalitan na naman ako ni mama. Doble-doble kuryente ko. May ilaw, may electric fan. Tapos, nag-charge pa yung ibang cellphone. Ring light lang naman gamit ko. So, ito na yung ating slime. Ito yung fluffy na slime na ginawa ko without shaving foam. And ito yung glossy slime. Yan. So, dalawang takip. Okay ko lang siya. Nasa salamin kasi ako. Malapit na yung birthday ko, kaso weeks pa eh. July 13. Mag-subscribe na kayo para pwede nyong magregalo kayo sa akin ng subscribe, 1 subscribe. Yan, testing kong gumawa ng bubble dito sa plain white ko. Meron kasi siyang DIY fake snow. Kaya hindi ako makagawa ng bubble. Para siyang milk. So, wait. Titignan ko kung kasya siya dito. Kasi, yung mga ginagawa kong slime, hirap naman yung ilagay. So, yan. Galagay muna ako ng So, ayan. And next. Ito na ang ating milk slime. Pero pink yung baso natin. So, susubukan ko naman gumawa ng kung ano-ano dito sa aking glossy glitter slime. So, ayan, meron na tayong nagawang bubble. Testing kang gumawa ng thumbnail. Wait lang, lakasan natin, malulobat na naman. Okay, hayaan mo na. Bubuksan ko na ng ilaw. Okay, tingnan natin. Babatok. So, ayun. Pag
50 subscribers tayo or 20, 10, ganon. Gagawa ko ng slime, tapos ma-shape ko siya ng 10. Medyo mahirap-hirap din yun eh. Gagawa ko ng butter, ganon. Kaya mag-subscribe na kayo. Parehas yung ginagawa ni Ate Chelsea. Pag nakakailang subscribers siya. And kung gusto nyo gagawa ako ng magvo-vlog ako pag bumili na ako ng school supplies sa sa linggo, and i-comment nyo na yun. And kung sino yung gusto magpa-shoutout, comment nyo na rin para happy. Gawa tayo ng cupcake. Dito tayo sa pink na lalagyan. Lalagyan ko to ng hikaw eh. Ay, sige, lagyan na natin. Huwag na tayo gumawa ng cupcake. Ito na ang ating slime, and yung ating milk slime is ito na. Chanel. And lalagyan na natin siya. Siyempre, lalagay muna ako ng kasi konti. Kasi nagkakaroon siya ng bubble sa loob. Kaya hindi siya nagpo-form ng milk. Parang strawberry siya, to sa taas milk talaga. So, ayan. Kalahati na. Ayan. Kailangan kasi hindi siya umaapaw kasi milk siya eh. Ayan, meron na tayong milk. So, ubos na. Dito na yung milk. Ayan, dapat patitimpla muna tayo ng milk. Ang hirap naman ito ipasok. And kung gusto nyo, mag-vlog ako mamaya, and isasama ko yung friends ko. Perfect. Na. Favorite ko siya kasi para siyang fluffy na pagka-butter. Kasi tignan nyo ha. Pasok ulit siya. Yan, and lagay ko dyan. Join the world. Yan na, para siyang butter. Yun yung siya kita kasi naka-front cam lang ako. Di katulad din sa probinsya, naka back cam ako kasi meron silang divider, tas dun lang ako nagpa-vlog.
Hmm. Yan, milk. Andito na yung ating super clicky niya. And super crunchy pa niya. So, mag-add pa tayo ng more glitter. Oh! Gamit ko to sa slime. So, tanggalin ko muna yung glitter. Ano na ako na lang. Yan, lagay dito. Kasi, OMG! So, yan, lalagyan ko pa siya ng more blue and sino ba yung red? Red OM. So, ano ito? May nag-stock. So, ito lang natin. First, kailangan nyo munang maglagay ng konting blue. Konti pero dadamihan no? Para maging crunchy naman siya. Dadamihan ko na. Diba? Ito na nga pa dadamihan ko yun. Tak-tak natin. Isa't kalahati, So, dapat isa't kalahati din sa yan, paubos na Hindi ko naman inubos kasi baka mag-hurt yung mga friends ko sa akin. Kasi, pag gumagawa kami ng slime, sila minsan nag-sponsor na ng glitter. Yan. So, medyo marami-rami ang red natin. Oh! Hindi ka na mabasag. Kasi, itong plastic na lalagyan na to, nagbabasag din yan. So, yan. Namaya ko na siya ibabalik. And ito talaga, Yan, wala na. May glitter na. Si mama. Waling, baka ito waling nilalagay mo, ha? Di, Yan, meron na tayong and parami tayo sa red. Parami nga tayo sa red. Hayaan nyo na. Mag-sponsor ulit naman yung mga kaibigan ko. Pag gumawa kami ng slime. Sila kasi nag-sponsor ng tas ako sa glue. Kasi ang mahal ng glue. 12 pesos tatlo kami. And sila minsan sa glitter or glue or activator. Ang activator kasi 12 pesos din. So, yun. Dadamihan pa natin siya dahil ako'y na-addict sa glitter. Damihan pa natin. OM. Okay, ubusin na natin to. Sabihin ko na lang na meron pa naman kami isang glitter pa na blue dito. And, lagyan na rin natin siya ng yellow. Naawa ako sa yellow. Saglit lang. Diyan lang naman nakalaki. Ito. Kakaunting red lang. Siyon, nadadamihan siya ng red. Saan na ba yung type nito? And syempre maglagay tayo ng gold. Busin na natin siya. Kaso ayaw mabuksan. Itong green kaya. Pero hindi na siya magiging Philippines. Yaan na.
na lang tayo maglagay. So, yun. Meron na tayong blue glitter. Mag-sponsor naman ulit yung mga kaibigan ko ng glitter. Kasi nag-vlog din kami minsan doon sa dati kong channel na hindi ko na alam kung anong pangalan nun. Pero I think kapangalan rin siya ng channel na to. So, yun. Gagawa tayo ng oh my god, baka tumigas. Lalagyan ko na rin ito mamaya ng red glitter. Pure lang talaga na red. Ito na, lalagyan ko na ng glitter. Wala na nalagyan na ng glitter eh. Kaya hindi ko na mababawi yun. Kailangan naman tanggal-tanggal yung glitter. Yan, magiging glitter red siya. Nafi-favorite ko na yung red color Kahit di ko naman favorite yung red color, no? Giging crunchy yan. Ang aking slime. Giging crunchy. OMG! Ang daming glitter. Pero hindi naman siya lumalabas. Ganun pa rin naman. Pero feeling ko tumitigas yung slime ko Ayan, lalagay pa tayo ng... Pero pag nakabili ako ng glue, lalagyan ko to kasi maliit lang talaga siya. Ayan. Lagay na natin siya dyan. Lagay pa tayo ng blue. Na-addict ako sa glitter. Di kasi pwede sa mata ang glitter kasi baka mabulag, mahirap na. So, yan. Meron na tayong crunchy, glossy, fluffy slime. Ang daming pangalan, glittery pa. Fluffy kasi siya. Medyo fluffy. Kasi nilagyan ko rin siya ng DIY shaving foam. Tapos may Philippines pa. Kasi kulay siya ng Philippine flag Ito. Wait lang, papakita ko sa inyo. Ay! Kasi talaga nag-focus. Basta kasi siya, blue and, yan nagpo-purple na. Ay, ako. So, yun, nagpo-purple na nga siya. Alam ko lahat naman ng slime is clear. Kasi tignan nyo. Pero yung clear na talaga siya. Ayan o. Diba clear din naman. O. Ang Ariel Power Gel tsaka ang clear glue hindi tumatalab. Pero comment down below kung tumatalab sa inyo kasi sa akin hindi.
Yan, may bagong tayong lalagyan. Sige, dito na lang natin siya ilagay. Kasi pag nagtubig, ay okay lang kahit na magtubig siya kasi may butas naman yun. So, yun, mag-like, comment, share, and subscribe na lang kayo. Bye! Sino gusto mo pa shoutout, mag-comment na lang kayo. Bye!